إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله sa araw na ito ipagpapatuloy natin ang ating pagbibigay ng pagsasalarawan sa buhay o talambuhay ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So nasa part 2 tayo ng Battle of Ahzab na kung saan ipaniliwanag na natin ang nakaraan kung bakit ito tinawag ng Ahzab o Khandaq. The meaning of Khandaq is the trench, no? Sinasabi naman ito ay isang makipot na kanal na mahaba, no? Tinatawag din itong Battle of Khandaq, so means the trench, no? So alhamdulillah, so nung nakaraan makikita natin ang mga Banu Nadir ang kanilang mga pag-akay sa mga tribo-tribo, no? Tribo-tribo upang kalabanin ang mga kamusliman na kung saan ay handa silang gumugol ng kanilang mga kayamanan, maparami lamang nila ang kanilang pangkat upang ang gusto kasi nilang mangyari ay win-win-win. Ibig sabihin, walang katalo-talo, siguradong panalo. So even na gumugol sila ng napakaraming halaga, ibig na ipamigay nila ang kanilang mga ari-arihan, babalik lamang sa kanila ang kanilang mga piniwa ng mga Muslim at amakin, makaganti sila upang mahamak ang mga kamuslimang ito at itaboy ito, ispil ito sa sila naman magpalaya sa Arabian Peninsula. That's why itong mga Hudyong ito, actually, ang target nila ay magparami, almost umabot nga ito ng 10,000 katao eh. No, sinasabing 4,000 sa Quraysh, almost 4,000 kulang sa 4,000 ang Bani Gatafan at sa iba-ibang tribo mayroong 700, no? Mayroong albawe kila Tulayha 700 at mayroong 300, mayroong 1,000 iba-ibang barrios group ito ng mga tribo. That's why binitinawag itong Battle of Ahzab, isang sa tawag ng battle na ito. At actually, hindi lang yun. Almost 2,000 or sabihin natin 1,500 or 1,500 Bani Quraysha ay nakipag-connive din ang mga Banu Nadir na kung saan mayroong silang kasunduan. I-prophet sila Islam na kung silang sila ay allies, pero alam natin ang mga Hudyo ay patuloy ang pagtataksin nila kay Prophet sallallahu alaihi wasallam. Kaya naman sa digmaang ito ay kasama sa mga pinag-aaralan ng Prophet sallallahu alaihi wasallam at pinag-inalahan niya dahil hindi mapagkatatiwalaan itong mga Hudyo na ito sa digmaan ng Battle of Ahzab, no? So, at pumayag din dito ang mga ang mga Banu Quraysha na kalabanin itong Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pamumuno ni Ka'b ibn Asad. No, Ka'b ibn Asad sa pamumuno niya ay willing siyang makipagkunay sa mga Banu Nadir na kanilang mga kahudyo at dito ay magtataksin muli ang mga Banu Quraysha, pero matindi ang pagtataksin na plano nilang gawin dito, ha? Inshallah makararating tayo sana inshallah ngayon dito. So makikita natin ang matinding pagtataksin nila sa panahong ito na kung saan sila na lamang ang hindi ini-exile sa lugar ng Madina, ang dalawa ay na-exile na ang mga Hudyo, ang Banu Qaynuqa at Banu Nadir. Ito nga ang Banu Nadir, isa pa sa Banu Qaynuqa ang ipinagtatanggol nila dahil ito ay ka-Hudyo nila. So nasaktan din sila sa pag-exile nila ng mga Muslim sa kanilang lugar sa Madina at ganoon din ang Banu Nadir. So nakumbisi nila itong si Ka'b ibn Asad na kung saan pinuno ng mga Banu Quraysha. So, ibig sabihin, kung mayroong 10,000 dito sa labas ng Madina, mayroong naman 1,500 or 2,000 sa loob ng Madina, magkabilaan ang kaaway. So, sila itong mga Quraysha nasa south, no? So, sila ay nasa likod ng mga kamusliman sa pangyayari ito, habang naman itong mga kaaway sa labas ay parating papunta naman sa north. Ibig sabihin na sa gitna ang mga kamusliman. That's why kung talagang titignan natin, ang labanan ay win-win-win talaga. Unang-una,
sasalakay ang mga kamus ang mga kaaway ng mga kamusliman sa Madina nang walang kaalam-alam ang mga Madina na kung saan nakaipon sila ng almost 10,000. Ang plano nila ay maglugar, magkita-kita ang mga ito sa tinatawag na lugar sa Madina na tinatawag itong Al-Ashyal at Uhud. So, dito nila planong magkita-kita at pagkatapos ay atakihin mismo ang Madina na wala silang pinalalaman. So, how many person lamang mayroon ng Madina? Almost quadruple sabihin natin. Almost 3,000 lamang sila doon. So, almost quadruple kung 10,000 plus 1,500 nakaaway sa likod or 2,000. So, sabihin natin talagang win-win-win ito. Walang nasunatalo sa talagang pagsinalakay na hindi ito alam ng mga kamusliman. Ito ang plano. Talagang patayin ang mga kamusliman. So, all in all, ang impact ng talagang sitwasyon na ito, hindi lamang ang pagiganti ng Banu Nadir, ng mga Banu Quraysh, hindi lamang ang pagpapabayan ng mga gatsapan, pinagkakagitan o ng iba pa, hindi lamang talaga ang kalakalan, ang pinakatotoo at tunay ay ayaw nilang mangibabaw ang reliyong dala-dala ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At dito ang mga various group na ito na makikipag-away sa mga kamusliman, all of them ay agree na ayaw nilang manaig ang dalagalang bagong relihiyon ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil alam nila kapag ito ay nanaig at hindi sila pumasok sa pananampalatayang Islam, sila talaga ay dadampotin na lang sa malayong lugar. Ibig sabihin, itatapon talaga sila sa malayong lugar. So this is the plan. Pero mayroon din plano ang Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala. Anong plano? Kung natatandaan natin kung bakit nalaman ng mga kamusliman ang Battle of Uhud, no? Kung bakit ito nalaman ng mga kamusliman ay dahil sa pag-embrace ni Abbas ang tiyuhin ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So siya ay lihim na ang alasig ilang subhanahu wa ta'ala hit maalam lihim na Muslim na ginawang watcher doon ng Prophet sallallahu alaihi wasallam tagapagmanman doon sa Mecca na wala silang kaalam-alam na mayroon silang tagamanman doon. Pero hindi sila sinasama sa ganitong Baitel, example, Baitel of Uhud o Baitel of Ahzab dahil alam nilang hindi naman ito makikipagtunay na makikipaglaban sa kanilang pamangkin na si Prophet sallallahu alaihi wasallam. Useless lang sila na isama pa sila. So hindi nila ito sinasama itong si Abbas na dalaan. So lihim siyang watcher doon ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At of course, marami ang Prophet sallallahu alaihi wasallam na nagpapatrolya na mga pinuno din na nag-embrace sa mga tribo na nagpapatrolya na may mga tawan sila. Ang Prophet sallallahu alaihi wasallam may nagpapatrolya din sa labas ng Madina. Alisto sila, alert sila kahit nasabihin natin isang taon lang nagdadaan. So patuloy ang kanilang mga ganitong sitwas na gawain, no? So mayroong nagpapatrolya at mayroon siyang lookout doon sa Makkah ang Prophet sallallahu alaihi wasallam. Kaya naman sa bawat kanilang galaw ng mga Quraysh, even na sabihin natin palihim na walang nakakaalam, ay nakapagtatakang nalalaman ito ng mga Madina ng mga Quraysh na hindi nila alam mayroon doon kasabwat ang Prophet sallallahu alaihi wasallam ang kanyang mismong tiyuin na siya ang lookout doon sa Makkah kung ano ang plano nila. So dahil dito ay nagpadala ng mensahe agad-agad ito si Abbas padalaan sa Prophet sallallahu alaihi wasallam at sinasabi ito ay nakarating sa mga kanyang nagpapatrolya at ito ay kinumpirma ng Prophet sallallahu alaihi wasallam kung ito ay gaano katotohanan. Naman natin ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay hindi ito agad sumasalakay nang hindi kumpirmado ang mga ganitong balita. So at alam natin mayroong siyang tiwala sa kanyang tuning bagamat hindi pa ito Muslim ay sinusuportahan na siya. Inaantabayanan na siya at alam niya ugali ng kanyang tiyuhin ito at ito ay mapagkakatiwalaan. Actually, kahit hindi niya ito kumpormahin, siguradong ito ay tiyak na totoo dahil tiwala siya kay Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Kay Abbas radhiyallahu anhu. Okay? So, ito ay isinangguni kay Prophet sallallahu alaihi wasallam ang pagtangka ng mga Quraysh na balikan sila at akihin sila sa Madina. So dahil dito, ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay gaya ng ginagawa niya, humihingi siya ng payo, ibig sabihin suggestion sa kanyang mga sahaba. So pinatatawag niya ang mga ito, then pagkatapos nito ay magbigay ng suggestion kung ano ang magandang gawin dahil marami ito, iba-ibang tribo ito,
So napakarami nila, halos quadruple, halos maraming apat na beses sa atin, sa kumpleto sila sa gamit, maraming gamit ang nag-donate sa kanila, mga armor, mga espada, mga pala, mga sibat, magagarang kabayo, mga kamelyo, no? So at marami ding pagkain. Kung saan naman dahil sa matagal na hindi lamang isang almost 40 days yata, inshallah, ang alos paglalakbay ng mga kores dito upang maganap ang digmaan. So naubusan din sila, pero actually mayroong tumutulong sa kanila ng pagkain, kaya lamang nasabat ito ng mga kamusliman itong mga Bani Quraiza, no? Alhamdulillah. So dito ang Prophet sallallahu alaihi wasallam, ano ang magandang gawin natin, sabi niya. So dito isa-isa nagbigay ng suggestion, pero alhamdulillah sa pamamagitan ng Allah subhanahu wa ta'ala, embrace na dito si Salman al-Farashi. So sinabi niya, ya Rasulullah, kung gugustuhin ninyo, sabi niya, I think ito ay hindi nyo pa narinig, I think hindi nyo pa naranasan, inshallah. So sa amin kasi noon sa Persia, talam natin siya ay Persia at naulangkat na natin ang kasaysayan ni Salman al-Farashi. So hindi ko na ito uulitin at binigyan na natin siya ng isang special na topic, no? Kung paano siya ang kanyang kasaysayan at paano siya embraced. So dito ay embraced na siya. Alhamdulillah, ito ay kaloob ng Allah subhanahu wa ta'ala dahil gagamitin niya sa Baitul Ahsab kung ano ang dapat gawin. Siya ang nagsuggest niya, Rasulullah, sabi niya. Sa panahon namin noon, nangyari na ito, no? Sabi, marami din kaaway namin, ganito rin alos sa sitwasyon namin. So sabi niya, gumawa kami ng hukay na kanal na makipot na mahaba. So upang hindi sila makatawid at maging argabyado ang kanilang sitwasyon dahil bababa sila, pagbaba nila ay binabalatan namin sila kapag baba nila sa hukay at hindi sila makakakyat, especially naglalagay pa sila ng kahoy na patusok na ganito, hindi pag-akyat mo, may nakalawit pa ng mga patusok upang ang mga kabayo ninyo ay hindi makasampa basta-basta, no? Hindi ito basta-basta makasampa. So ang gagawin mo lang para makatawid ka, gumamit ka ng mahahabang kahoy, gawin mong tulay at magtawiran kayo. So kung gagawa ka naman ng tulay na mahaba at ilalagay mo, ibig sabihin natin ang lapad nito ay 2 metro, so hindi naman sabay-sabay lahat makakapasok ang mga Quraysh o mga iba-ibang tribes na ito. So argabyado ko rin sila dahil kung ang line nila ay 5-4, ang pagpasok ba 4-4, so mauubos sila. So that's why mahina din itong diskarte para gawin nila. So sabi niya, ya Rasulullah, kung gusto niya lamang ito, pero sinangayunan ito ng mga sahaba at sinanghayunan din ito ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So alam natin ang Makkah, ang Madina, sorry, dito ay may volcanic rock magkabila. Okay? Magkabila. At sa likuran ay para itong gubat na kung saan ang mga Banu Quraiza ay pinagtatabas ang mga datilis dito. So ang dating ngayon ng mga Quraiz ay dadaan sila sa kung saan, sa plain na lugar, hindi dito sa parang gubat, of course. Kahit sabi natin, hindi ka bihasa sa digmaan, hindi mo pabisadong lagar, dadaanan mo ang gubat? No, hindi dadaanan yan. So, hindi ka makadadaan doon sa volcanic rock. Matatalim ang mga bato, na kung saan masisira kahit nakasapatos na dito, ano, sa panahon dito, kahit titingnan mo ito, hindi pwedeng makatawid ang mga kabayo, umakyat dito, hindi pwedeng ang kabayo. So, hindi pwedeng daanan ang dalawang bundok na ito at dito sa likod ng gubat, tumbi doon sa plain na rungal sa harap, dadaan ang prophet, ang mga kaaway. So, dito, ito ang dalawang bundok ng volcanic rock. So, ang Prophet sallallahu alaihi wasallam, sumakay siya sa kabayo at sinarbey niya ang lugar kung saan dapat humukay itong mga tao. Kung saan dapat humukay itong mga tao. Ang pinag-aralan niya at tinignan niya ang lugar kung dapat saan humukay. Hanggang naisip niya ang dalawang bundok na ito. So, magkabila ito, volcanic rock at dito ang mga gubat na parang palmeras at dito ang plain. So dito niya pinahukay sa dulo ng dalawang bundok. Ang 2 kilometers na hukay na sinasabing ito ang the trench o ang sinasabing makipot na kanal na mahaba. Almost 2 kilometers ang huhukayin dito. Ang lapad nito ay, kung hindi ako nakatamali, inshallah, ang Allah subhanahu wa ta'ala ang higit na maalam, 13 feet. 13 feet ang lapad nito. At ang lalim nito, 7 to 9 arms. Ang lalim nito, 7 to 9 arms ang lalim nito. So ito ang huhukayin ng mga kamusliman na kung saan ang Prophet sallallahu alaihi wasallam ay nagtalaga siya ng grupo-grupo upang hukayin ang kanya-kanyang haba. So kailangan matapos nilang agad ito within, sabihin natin, 2 weeks, dahil ang 2 weeks, kahit na mabagal ang mga Quraysh ay kaya nilang
makarating sa Madina, because 2 weeks ay sapat na ito upang makarating siya sa Madina for 10 days, sabi natin dapat bago makarating ang mga kaaway sa lugar ng Madina na tinatawag na Asyal at Uhud, ay kinakailangan matapos ito bago sila makarating at magkita-kita doon. So, ayon sa report, mayroong nagsasabi na night and day naghuhukay ang mga kamusliman. Pero mayroon namang nagsasabi, pagdating ng after Fajr hanggang gabi, sila ay titigil upang umuwi sa kanilang mga tahanan, uwihan ang kanilang mga pamilya at tignan din ang kanilang mga business. Tignan din ang kanilang mga business. So, mahamul opinion ito ang tama sapagkat mayroong mga proof pa dito na umuwi ang mga Ansar, no? Like for example, kapag sila ay gustong umuwi na upang tingnan ang kanilang kalakay, ay nakikiusap sila sa Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, no? That's why sinabi ng banal na Quran sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, sila ay hindi lumilisan hanggang sila ay hindi humihingi ng kanyang paintulot. Ibig sabihin ng Prophet sallallahu alayhi wasallam. So, ibig sabihin, kapag sila ay naghuhukay at gusto nilang tungnan ang kanilang business, no? So, humihingi sila ng paintulot sa Prophet sallallahu alayhi wasallam. So, mayroong choice ng Prophet sallallahu alayhi wasallam. Pero hindi sila gumagawa ng walang paintulot ng Prophet sallallahu alayhi wasallam. So, hihingi sila ng paintulot, then papayagan sila ng Prophet sallallahu alayhi wasallam. So, makikita mo, halos kakaunting pagtingin sa business nila, ay bumabalik silang agad doon sa paghuhukay nila. Alhamdulillah. Isa pa rito na tanda na ito ay umuwi sila na kung saan ang mga sahaba, like for example itong si Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, nakita niya minsan ng Prophet sallallahu alaihi wasallam habang nagtatrabaho sila sa paghuhukay, na may iangat niya ang kanyang kamay ng Prophet sallallahu alaihi wasallam, nakita niya na mayroong bato ang Prophet sallallahu alaihi wasallam sa kanyang tiyan na nakatali, tanda ito ng gutom na ang Prophet sallallahu alaihi wasallam. Dahil ang paghuhukay na ito, unang-una, sa panahon talaga ito ng taglamig. After that, panahon talaga ito ng talagang walang datiles. Alam natin ang mga datiles ay ito sa panahon ng mainit na mumunga. So, kapos sa pagkain, tagbutob sa panahon na ito. So, ibig sabihin, ang mga naghuhukay, halos ang pagkain nila ay kapos at datiles lamang, at kulang pa ito at kinakapos, that's why makikita mo ang kagutuman sa kanilang pagtatrabaho. Ito yata ang panahon na kung saan talagang dumanas ng kahirapan ang mga kamusliman, pero alhamdulillah, alam natin ang Allah subhanahu wa ta'ala, hindi niya gagawin magtagumpay tayo hanggat hindi niya tayo bibigyan ng pagsubok, no? Okay, now, so makikita natin si Abdullah, si Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, na makita niya ang bato sa tiyan ng Prophet sallallahu alaihi wasallam. Umuwi siya. Nagpaalam siya sa Prophet sallallahu alaihi wasallam, uwi siya. Yung sinabi niya sa asawa niya, mayroong, anong mayroong tayo dyan? Mayroon tayong kapirasong mga ilang datiles at mayroon tayong sinasabing tupa na maliit lamang, mata pa. Sabi niya, katayin mo at regalo sa Prophet sa Islam. Sabi niya, sige. Si, pagsunod ng mga asawa sa mga lalaki ay obligasyon hanggat hindi lumalabag sa pananampalataya Islam. So, ikinatay ito, iniluto at tinawag ang Prophet sallallahu alaihi wasallam at mga ibang sahaba upang anyayain sa tahanan at kumain muna. Sabi niya, hindi niya maatin ni Jabir bin Abdullah dahil ang ganong sitwasyon ng Prophet sallallahu alaihi wasallam. No, kahit ano na sa bahay niya, ipinaluto niya. Hindi niya maatin na ang Prophet sallallahu alaihi wasallam. Gutom na gutom ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So makikita natin, gutom na gutom. Dahil gutom ang mga kampanya siya tatrabaho, ang Prophet sallallahu alaihi wasallam hindi siya nagpapakabusog. So makikita ninyo ang mga hindi namumulong, ang mga namumulong iba na hindi mga Muslim. Makikita mo talagang pinapatay sa trabaho ang mga kasamaan, pero sila makikita mo napakasarap ng buhay niya, nakasilong siya, kumakain siya, nag-iinom siya ng alak, minsan may babae pa siya. Ganun ang mga namumuno sa panahon na hindi mananampalataya. Pero makikita mo ang Prophet sallallahu alaihi wasallam, pero siya, kung gutom ang kanyang mga kasamaan, gutom din siya. Kung natatrabaho ang kanyang mga kasamaan, nagtatrabaho din siya. Kaya nga mayroong report, I think si Anas ang nag-report, na makikita mo ang dibdib ng Prophet sallallahu alaihi wasallam. Of course, suot niya, maaaring inubad niya, basang-basa na ito. So makikita mo, wala ka rin makikita sa balat niya, sa kanyang balat, kundi nakatakip ito ng mga tulad ng lupa kung saan natatrabaho siya, nakadikit sa kanyang katawan. Tanda ito na tumutulong siya. Alhamdulillah, napakagandang alimbawa ng pinunong ito. Sinong namumuno ang nagugutom ang mga kasama, nagugutom din siya, pantay? Sinong namumuno ang natatrabaho siya? Namumuno ang tatrabaho din siya.
Alhamdulillah, napakagandang halimbawa bilang isang namumuno sa pananampalataya Islam na dapat gayahin ang Prophet sallallahu alaihi wasallam, sapagkat siya ay pinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala na siya'y magandang halimbawa upang pamarisan ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito ang dahilan kung bakit pinag-aaralan ng sira upang malaman natin kung paano ang tamang panuntunan sa pananampalataya Islam na isinagawa ng Prophet sallallahu alaihi wasallam. Ito ang malaking benepisyo ng pagsasagawa ng pag-aaral ng sira, no? Ang pag-aaral ng sira. So niyaya sila ni Jabir bin Abdullah Lan'an na kumain sa bahay niya, kanyang kasamang kanyang asawa, at makikita mo, sabi ng Prophet sallallahu alaihi wasallam sa kay Jabir bin Abdullah, okay, wauna ka na at huwag mong gagalawin ang pagkain hanggat hindi ako dumarating. Huwag na huwag niyong gagalawin. So ito ay sinunod nila at umuwi si Jabir bin Abdullah Lan'an, hinihintay ang Prophet sallallahu alaihi wasallam at mga sahaba. Pagdating ng Prophet sallallahu alaihi wasallam ay binuksan niya, actually, bread pala ito, sorry, not dates, bread, no, tinapay, at saka ito'y maliit na tupa. So bago kumain ng Prophet sallallahu alaihi wasallam, sinabi niya muna ang bismillah. So nagdua siya sa Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, ang lahat ng almost sahaba ay nakakain ito, nakakain ng bread at ng tupa, makikita mo ang sobra, napakarami pa. So one of the miracle ng Bayt al-Aqsa. Maraming miracle ang Bayt al-Aqsa kung totoosin. So, ipinapakita natin ang proof na ang mga sahaba, nakakahuwi sila sa kanilang mga bahay. So, na for my humble opinion, kapag umagang tatrabaho sila, pag gabi, umuwi sila. No? Okay. Pero ito'y puspusang pagtatrabaho. No? Puspusang pagtatrabaho. Especially, ito si Ammar bin Yasir. Makikita mo, double work talaga ito si Abi Iban Ammar bin Yasir, na kung saan ang Prophet sallallahu alaihi wasallam nagdua pa siya na ya Allah, kahabagan mo po ang taong ito, ya Allah, no, Allah Akbar, nakita yung double work ito si Ammar bin Yasir. At sinabi niya kay Ammar bin Yasir, at ito'y magaganap na malaki itong tanda, prediction ng Prophet sallallahu alaihi wasallam, na sinabi niya na siya ay mapapatay ng mga Fi'at al-Bainiya. Fi'at al-Bainiya na si Bisabil, ito ay lumabag sa batas ng pananampalatayang Islam. Sila ay nakalabag. Ibig sabihin, ito ay sa panahon ni Muawiyah at ni Ali Radiyallahu Anhu. Ang paglabag nila Muawiyah ay hindi nila pagsunod sa kalipa kay Ali bin Abi Talib. Dahil ang gusto nila ay si Muawiyah. So na mapatay ni makakapatay dito kay Ammar bin Yasir, no, ay yaong mga lumalabag. Ibig sabihin, sila yaong mga means gonna outside the law of ng pananampalatayang Islam. Means sila magta-transgress o kaya sila ay makagawa ng illegal na moves. Pero hindi naman ibig sabihin naging captain sila, no? No, sila par nagtinawag ng mga Muslim, niya lamang nakagawa sila ng mga illegal na moves. So, ang makakapatay sa kanila kay Ammar, siya ang nasa legal na moves. At ang huling iinumin niya ay gatas. So, nangyari ito sa Bayt ni Ali at Muawiyah, na kung saan napatay sa pangkat ni Muawiyah ito si Ammar bin Yasir. Ang huling iinumin niya gatas at siya napatay. So, dito natigil ang mga kasama ni Muawiyah dahil narinig na ito sa Prophet sallallahu alaihi wasallam na ginagawa itong Bayt itong trench na ito, itong hukay na ito, na sinabi niya mapapatay ka ng mga tao o lumihis sa katuruan. So, naisip ng mga pangkat ni Muawiyah na sila ay nasa kamalian. That's why tumigil na sila nakipaglaban kay Ali. Pero, alhamdulillah, ang katwiran ni Muawiyah dito, no, ay ang may mali si Ali. Dahil sabi na, hindi naman natin mapapatay si Ammar bin Yasir kung hindi siya, kung hindi sinama ni Ali. Dahil ang pinagbibintangan pa si Ali na kung saan, naman, parang si Ali ang pumatay kay Ammar bin Yasir dahil isinama niya ito. So, actually, ang totoo ay ang nasa kamalian ay sila Muawiyah at ang nasa tamang sitwasyon dito ay si Ali Radalan. Ang halang sabahan ng talang gitman. Pero actually, huwag niyong isipin na lumabas ang isa kung di sila tinawag pa rin na mananampalataya ng Prophet sallallahu alaihi wasallam. Niya lamang ang makakapatay sa kanya tinawag na makakagawa ng maling akbangin o paglabag sa pananampalatayang Islam, no? So, makikita ninyo ang work nila. Double work ito si Ammar bin Yasir. Malakas kasi ito. Yan, no? That's why talagang mabilis maliksi at malaki ang kanyang tulong sa pabuhay sa ginagawang hukay na ito. So, makikita natin ang miracle din dito ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At second miracle ng Prophet sallallahu alaihi wasallam sa panahon ito
ay yaong may babaeng may dala noon na datiles na halos isang dakot lamang, at ito ay ibinigay kay Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, at ilalagay ito ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam sa isang kulok na kung saan ang kulok na ito ay nakapagtataka, dumami ng dumami ang datiles, magyayain ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam sa mga sahabang kumain. Hanggang sa ito'y makikita mo natatapon ang mga datiles. Second miracle. Lahat ng mga kumpanyo sa'yo nakakain, dumami ang datiles, no? Diba dami, sumisibol ang datiles, no? Hindi mo lang kung saan nagmumula at nakakain lahat ang kumpanyo. At actually, ang second, ang isa pang miracle dito nang hindi nila mabasag ang bato. Mayroong bato na tamaan sa pag-ukay, so hindi nila sinabing, pabayaan na natin yan, laktawan natin yan, no? Huwag natin itong iwanan hanggat hindi ito pinagdidesisyonan ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam kung ano ang desisyon niya sa batong ito. So sinabi ito kay Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, ang batong ito hindi nila mabasag, ito na sa paka, sinasabing piko o sinasabing ito ay palakol, axe. So sabi, pinuntahan ito ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. So dito tinignan niya, sabi niya, akin na yung axe, sabi niya. At tinalo niya ito at nabasag ito bago niya pinalo. Sinabi niya, Bismillah, Allahu Akbar, pak! So pinalo nito, pagkabasag ng bato ay lumabas ang liwanag tungo sa Madina, at ang liwanag ng Madina ito ay nagtungo sa liwanag ng Sham, na kung saan geographical ito ay Syria, na ibig sabihin, sinabi ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, wallahi, ako'y sumusunta sa Allah Subhanahu Wa Ta'ala, no? Nakita ko ang palasyo doon sa Syria, ang sinasabi doon sa Sham, no? So sinabi ito ng Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na binigay sa akin ang susi ng Asyam, geographical ito ay Syria, at nakita ko on the spot, pinakita sa akin ng Subhanahu Wa Ta'ala ang palasyo ng Asyam na ito. Then the second blow sa bato ng Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wallahi, sabi niya, ibinigay sa akin ang susi ng Madain, no? Ibinigay sa akin ang susi ng Madain, at nakita ko ang palas ng Madain, sabi ng Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. At third strike, na kung saan nagsambulat ito ng liit-liit ang mga batong ito na nagbigay ng liwanag, at sabi ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, wallahi, sabi niya, ibinigay sa akin ang susi ng Yemen. Ako'y sumusumpa sa Allah Subhanahu Wa Ta'ala na ipinakita o nakita ko ang gate ng Sana'a. Ang gate ng Sana'a, no, kung saan while I am in my place, no, ang mga kuya nasa aking lugar, at iba pang mga binanggit na mga lugar na mga tinatalamsig na ito na pintahan ng mga lugar na ito, liwanag na sinasabi ang lahat ng ito ay napapasa mga kamusliman. After the life of Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, when he was died, ay ang mga itong nakita ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam ay nasa lahat, nasa pakamay ng mga kamusliman, alhamdulillah. So one of the miracle na mayroong tanda na darating ang araw, mapapasa kanila ang Roma, ang Persia, Asyam o Syria, ang Sana'a, so at ibang-ibang mga lugar ay mapapasa kamusliman. Masasakop ito. Ito ay one of the great miracle na nangyari din sa Battle of Aqsa. At mayroong pang iba, pero alhamdulillah, babalikan natin ang ating istorya hinggil sa pagpapaliwanag ng pag-uukay nila ng hukay dito sa Baitel of Ahzab, na kung saan umaga sila'y nagtatrabaho, sa gabi ay bumabalik sa kanilang pamilya, tingnan ang kanilang pamilya, tingnan ang kabuhayan, tingnan ang kanilang mga kalakal, no? At pagkatapos ng Fajr ay babalik sila sa pag-uukay, at ito ay talaga namang agaran nilang tinapos bago makarating ang mga kaaway sa lugar na tinatawag Al-Asyal at Uhud. Okay. Now, abang naghuhukay ang mga ito, actually, ang Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, meron siyang tent dito kasama niya si Aisha radhiyallahu anha, no? Nang matapos na ang hukay na ito, almost 2 kilometers, 13 feet ang lapad, siyam na 7 to 8 or 9 arms ang lalim nito. Okay? Preparado na. Preparado na. Bago makarating ang mga kalaban sa kanilang lugar na pagtitipon, preparado na. Naisip ng Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, naisip ng Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, itong mga Quraysa, naisip niya itong mga Bani Quraysa. So, ang mga Bani Quraysa, alam niyang hindi rin ito mapagkakatiwalaan. At mayroong posibilidad na ito rin ay magtaksil sa kanila. So, dahil dito, ay sabi niya, sino ang gustong magvoluntaryo? No? So, para tingnan kung anong ginagawa ng mga
Bani Kuraitza. Sa loob ng Almadina. Outside, mga kaaway na parating sa loob ang mga Kuraitza. So actually, sa victim na ito, before that, dakuhan natin ang sinabi ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam dahil nangangamba siya sa pagtataksil ng mga Kuraitza. Walang maaaring dumipensa sa mga kababaihan sa loob ng Madina dahil walang kalalakihan except na sabihin natin ang mulab or either naman ang mga batang lalaki or except na si Hasan. Hasan ibn Sabit na kung saan alam natin siya ay natural na malambot at wala siyang hilig sa pakikipagdigmaan. Wala sa kanyang hilig yan. That's why siya ay almost pardonable sa digmaan dahil malambot siya. Kung titingnan natin, may doon yung linikahala si Banu Tala, pero ibig sabihin, dahil malambot siya, nalalaki siya, no. Hindi sa panahon ngayon, nalalaki sila. So, pero siya, hindi. Walang kasaysayan ganun. At siya ang actually ginagawang tagapagtanggol pagdating sa poetry ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam sa mga kaaway na nagbibigay ng poetry kanila at siya ang tumutugon sa mga ito sa kautusan ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. At actually sa ibang narration, si Angel Jibril ay namubulong sa Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam kung anong sasabihin ni Said ibn Sabit sa mga pag-reply nila sa mga poetry ng mga kaaway. At sinasabi naman ang iba, si Angel Jibril na ang nagbibigay ng bulong kay Said ibn Sabit para madalaan. Ang Allah Subhanahu Wa Ta'ala ang ikit na maalam. So, iyon ang kanyang trabaho. Mayroon siyang role. Iba ang role niya. Hindi niya hilig ang pakikipagdigmaan. So, that's why, sa sitwasyon ito, makikita mo, kung magtaksil ang mga Quraiza, so maaaring mapatay lahat ang kanilang mga pamilya. Kaya napag-isipan ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam na dalhin ito sa Bani Harits kung saan mayroon doon na mga kastilyo ang mga ansar na ginawa nilang balaki ito na ginaya nila sa mga Hudyo dahil sila ang bihasa sa ganyan. Ginaya ito ng mga ansar na itinayo nila ito ang kastilyong ito na kung saan tinatawag ang lugar rin Al-Pare, no? Kung saan dinala doon ng mga bata at mga kababaihan. Pinanggal sila sa Madina dahil in ang Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam duda siya sa mga Quraiza. For sure, para maging ligtas ang mga kamuslim ang babae, mga bata at maging panatag ang kanilang pakirandam sa kanilang pag-stay na sa doon sa lugar ng hinukay nila dahil mag-i-stay na sila doon at magpapatrolya upang hintayin na ang kanilang mga kaaway. Surprise ang mga kaaway, nakaabang din pala ang mga Muslim. Inisip nila, hindi alam ng mga Muslim ang kanilang pagsalakay. Tanda natin, malamig ang sitwasyon sa panahon ito. Sobrang lamig, okay? So, dinala ang mga babae at mga kalalakihan sa Bani Harits, ang tinatawag na Al-Pare. Okay? So, dito, sabi ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, tingnan ninyo, sinong gustong mag-voluntary upang tingnan natin kung anong ginagawa ng mga Bani Harits. Sila ba'y tutulong sa atin o sila'y magtataksil pakirandaman o tingnan sila kung anong kanilang ginawa. So, dito, si Subayim Ibn Awam Radhiyallahu Anhu ay nagpresenta na tingnan ang mga ito. So, ito'y pinahintulot ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam upang tingnan at nakita niya ang mga Banu Quraiza, ito ay pinagpuputol ang mga puno doon sa loob ng Madina, pinagpuputol nila ang mga ito. Ito ay tanda na mayroong mangyayari pagtataksil ang mga ito. That's why nagbalik siya agad kay Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam upang ibalita ito. So, tama ang putol ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam na sila ay may posibilidad na magtaksin. Kung hindi na tinanggal ang mga tao doon, maaaring pinatay o pinaslang nila ang mga bata at mga babae. So actually, mayroon talagang planong patayin ang mga ito. Dahil, noong dalil ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, ang mga ito pinadala sa mga sahaba sa Bani Harits, sa kastilyo ng mga ansar na malaki itong ginawa. Dahil doon, alam natin, wala namang kuryente, wala masyadong ilaw noon. No? So dito ang mga kumaydza ay nagtangka na tignan doon ang mga tao kung mayroon nagbabantay sa kanilang kalalakihan. Kung walang nagbabantay na kalalakihan, ay papatayin natin lahat anila itong mga kanilang pinuno, no? Si Kaab, ibang asal, napatayin natin lahat. Wala, uubusin natin, matanda, bata, o babae, papatayin natin lahat. Si, hananda, malaki itong kakilakilabot na pagtataksil ang plano ng mga Banu Quraiza kumpara sa dalawang nakaraan, no? Papatayin nila ito, walang awa, pati bata. So, inutusan nila ang dalawa upang tingnan ito. At nang ito'y makarating, narinig si Safiya binti Abdul Muttalib na kung saan kasama niya si Said ibn Thabit, no? Sabi niya, ginising niya ito, ang natutulog, Said, sabi niya, mayroong tao kung narinig na umaakyat. Sabi niya, tingnan mo. Sabi niya, kahabagan ka ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sabi niya kay Safiya binti Abdul Muttalib,
na tiyahin ng Prophet sallallahu alaihi wasallam. Sabi niya, alam mo namang wala akong hilig diyan. Pababayaan mo na sila. Wala akong kahilig-hilig sa bagay na ganito yung sitwasyon. No, sabi niya, so, no choice, ito si Safiya. Padalkan ha. So, ang ginawa niya, ito si Safiya, dahil minarinig siyang market, madilim, ay nilagay niya ang kutsilyo sa kanyang bibig. Then, mayroon doon tali at tumaksit siya ng daan-daan at nakita niya sa madilim ang isang tao nakatayong lalaki at napiguraan niya na ito ay hindi sa kanila at alam nilang walang lalaki doon malimang kay Said ibn Sabit at mga bata at ang nanarate nito ay si Abdullah ibn Subayr ang nanarate nito wali siya ay 5 years old noon. No, may talagang 5 years old, may mamatatiling na. So nanarate niya ito. So, pagkakita ito ni Safiya, sa likod niya dahan-dahan lumakad si Safiya binti Abdul Muttalib, dalaan ha, ay tsaka niya ginilitan ang leheg. At tsaka niya pinutol ang kanyang kasamaan doon sa ilalim ng kastilyo, itinapon ang ulo nitong kanyang kasamaan. At natapot itong tao, tumakbo ang lalaki pabalik sa Quraysh at sinasabi niya, mayroong bantay ang mga babae at mga bata doon. So, hindi natin sila pwedeng atakitin. Alhamdulillah. See? So, ito ay isang nakahangahang ginawa ni Safiya binti Abi Bakar, binti Abdul Muttalib, padalaan ha. So pagkatapos niya, sabi niya, Sahid, sabi niya, wala na siya. Sabi niya, tumakbo na, kunin mo na ang mga sandata nung kaaway natin, o nung taong Quraysh na ito, o lalaking umakyat dito. Sabi niya, hindi ko kailangan yan, no need. Ibig sabihin, hindi ko kailangan. Talaga po wala siyang hindi sa pagkikipagdigmaan. So hindi ko kailangan, no need yan, sabi niya. Hindi ko kailangan, sabi niya. See? So, makikita mo rito ang punto ng mga Quraysh, talagang gustong paslangin ng lahat, isang malaking kapilakilabot na pagtaksil ang kanilang plano. So, handa silang lumaban si Prophet sallallahu alaihi wasallam pandoob sa Madina, pandabas parating, at handa nilang patayin ang mga bata. So, dahil dito, nabalitaan ni Subayr, ang nakita ni Subayr ito at ni-report ito kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa ganito ay binigyan ulit ng pagkakataon nito ng Prophet sallallahu alaihi wasallam. Hindi muna siya nagpanik, hindi naman nagpapanik ang Prophet sallallahu alaihi wasallam, hindi siya nagpanik. Bagkus ay pinatingin niya ulit ito upang siguraduhin kung maaaring magbago ang kanilang plano. See? So dito, ipinadala niya si Mu'ad, Sa'd ibn Ubada, Abdullah ibn Rawaha, at saka si Kawat ibn Jubair. Silang apat pinadala niya at tingnan kung sakali nagbago ang plano ng mga Quraysh. Pero alhamdulillah, nagbalik ang apat na ito na sinabing may tangka at may planong pagtataksil ang mga Banu Quraysh. So dito, ipinadala ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Salama ibn Aslam na mayroon siyang pangkat 200 person. At sa si Said ibn al-Harith, ipinadala niya natin ito ng 300 person. Papunta ang 200 sa Quraysh, papaikot doon at sa loob ng Madina, itong si Said ibn al-Harith na alas may 300 siyang kasama doon, no, upang bantay na ang Madina. So wala silang sinasabi ang mga grupong ito kundi Allahu Akbar. Allah, linalakas talaga na ito para marinig ng mga Banu Quraysh na mayroong nagpapatro sa loob ng Madina upang sila ay magkaroon o tapunan ng takot ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. See? Alhamdulillah. So dahil dito ay nagkakaroon ng takot ang Banu Quraysh, hindi sila makapurma sa plano ng pagtulong sa pagsalakay sa mga kamuslima. At ang hukay na ginawa ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng kanyang kasamahan ay binabantayan din ito, pinapatrolyan din ito ng night and day na ito, pinapatrolyan at walang sinasabi kundi Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ibig sabihin, ang Allahu Akbar na ito, lumalaganap, maalingaw-ngaw sa loob ng Madina, na ang tingin mo ay napakaraming Muslim ang alerto sa panahong ito. Even na ang Prophet sallallahu alaihi wasallam ay nagroronda at nagpapatrolya din sa panahong ito, ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. No? Nagpapatrolya din siya sa panahong ito. At talaga naman ang Prophet sallallahu alaihi wasallam kahit pagod na ay katulad pa rin ng kanyang kasamahan. Kung anong ginagawa niya, nagiging Persya sa panahong ito dahil kailangan. So, minsan, sinabi nga ni Asir Dalenha, nasa tenta ng Prophet sallallahu alaihi wasallam at dumating na isang tao, nakita niya sino kasabi niya. Habang nagpapatrolya ang Prophet sallallahu alaihi wasallam, niya Rasulullah ako sa diban Abi Waqqas. Sabi niya, anong kailangan mo? Rasulullah sabi niya, bantayin kita, ang pahanga ka muna. So, alhamdulillah. Sabi niya, okay, guard mo ako. Diyan ka lang, mag-guard ka. Inshallah, pagpalain ka ng Subhanahu wa Ta'ala. Tulungan ka ng Subhanahu wa Ta'ala sa pagbabantay mo. Nakabagan ka ng Subhanahu wa Ta'ala at magpahinga muna ako. So, nagpahinga ang Prophet sallallahu alaihi wasallam. Ang sinabi niya sa radalan, ha? Siya'y naghihilik. Tanda ng pagkapagod ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyan ang sinasabi natin. Ito na ang pinakamabigat na digmaan na kinaharap ng mga kamuslimang. Can you imagine?
Huhukayin nyo ang 2 kilometers na wala namang katulad ng mga pala natin sa panahon ngayon. Mayroong imposibilidad na kamay lang o ang pinangkakalkal nila. No? Mayroong pinapala, pinipikong, pinapalakong lamang ang lupa at mayroong kamay na maaaring halisin o ano-ano lang ginagamit. 202 kilometers ang haba. Kanyo ang lalim 9 arms, ang lapad 13 feet. Can you imagine? Alhamdulillah. Pero talagang ito ang paraan eh. Ito ang choice sapagkat talagang win-win-win ang dating ng mga kaaway eh. Na kung saan pag sinalakay sila dahil talagang napakarami nila, mayroon sa loob, mayroon sa labas ng Madina. So alhamdulillah, ang mga kamusliman ay nagpapatrolya patuloy ang pagsabi nila ng Allahu Akbar, mayroon ng hadith itong si Salama na sinasabi niya, ang mula gabi hanggang until fajr, talaga naman sabi niya, buong magdamag namin naririnig ang Allahu Akbar. That's why ang mga Banu Quraiza, hindi sila makaporma-forma sa kanilang plano dahil umaalingaw-ngaw ang pagsasalita ng takbir na ito sa loob ng Al-Madina. Alhamdulillah, no? So, actually, nang ang mga Quraiza ito, dahil hindi sila makaporma, ay nauubusan na rin ang pagkain sa tagal ng araw ng pag-meet ng mga Muslim at mga sa labas ng kaaway, mga Quraiz, mga Banu Nadir, mga Gatsapan, Banu Salim, at iba pa. So, naubusan din sila ng pagkain eh. No? So, dahil dito, ang tanging maitutulong muna ng Bani Quraiza dahil hindi sila makaporma, ay nagpadala sila ng kamelyo, 20 camels, na full loaded ng mga datiles. Pero ito ay nasabat ng mga kamusliman at napunta sa mga kamusliman. Alhamdulillah, ito ay malaking biyaya para sa kamusliman ang mga datiles na ito na parabagang ito ay ibinigay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pariga upang maging pagkain ito ng mga kamusliman, no? Upang ito'y maging pagkain ng mga kamusliman. Can you imagine? 20 camels, no? Full loaded ang mga 20 camels na ito bilang tulong ng mga Quraiza sa mga kaaway ng mga kamusliman doon sa labas, ipinadala ang unit na sabat ito ng mga kamusliman at nasa pakamay ng Muslim ang 20 camels at mga full loaded na datilis na ito. Alhamdulillah, maraming baraka ito mula sa Allah subhanahu wa ta'ala. So patuloy nila itong binabantayan ang hukay na ito hanggang ang mga kaaway ay nakarating sa lugar ng tinatawag sa Madina ng Al-Asyal at Uhud. Between Al-Asyal at Uhud. So dito nag-stay ang mga kaaway nito. Almost 10,000 sila. Doon sila nagkita-kita. Iba-ibang tribu ang mga ito. Malaking bilang ng Quraysh. Then Gatapan. Then pagkatapos ang iba-iba pang mga lugar, no? Samantalang ang mga kamusliman, sila ay almost 3,000 lamang, no? Ang mga kamusliman sa panahong ito. Actually, ang mga Quraysh meron dito 300 horses eh. 300 horses sinasabi nila ang mayroon ng mga Quraysh eh. Sinasabing camels 200 if I'm not wrong, no? Meron 200 na camels. So, napakalaking person ito. Kompleto sila sa mga sandata itong mga kaaway ng Prophet Muhammad sa Islam at ng mga kamusliman. So, ang mga kamusliman naman, sila naman ay mayroong bilang na halos 3,000 lamang ang mga kamusliman na mayroong silang bilang, no? Itong mga kamusliman. Okay. So, makikita natin dito, nandito na sa mga kanya-kanyang lugar ang mga Quraysh na sa at mga ibang tribo nandun na sa kanilang pagtitipon kung saan makikita at ang mga kamusliman ay sinasabing doon naman sa Sila Mountain, no? Sa Sila Mountains nakatayo sila doon sa tabi ang tent ng Prophet sallallahu alaihi wasallam, actually nasa tabi lang ng kanilang hinukay, no? Nandun na sa tabi ng kanilang hinukay, nakatayo sila sa tabi ng kanilang hinukay samantalang ang mga Quraysh nasa kabila naman ng hinukay. So ibig sabihin ay ang bawat isa ay naka-ready na ang kanilang mga lugar kung saan nandoon na sila. So actually sa pangyayaring ito, hindi inaasahan ng mga kaaway sa labas na mayroong ganung hukay. Pero actually kung titingnan mo, argabyado pa rin ang mga Muslim dahil sa likod nila ay mayroong mga Bani Quraiza. Mayroong Bani Quraiza na hindi dadaan ng hukay, hindi tatawin ng hukay. That's why kung sasalakay ang mga Quraysh, kahit na ito'y may hukay,
At kung sasalakay ang salikod, alhamdulillah. Subhanallah, ito ang magiging katapusan ng mga kamusliman. Ngunit, hindi pa babayaan ng Allah subhanahu wa ta'ala yan dahil hindi pa kumpleto ang revelasyon. That's why, ang mga plano at pamamaraan ng Allah subhanahu wa ta'ala ay higit na mainam sa pamamaraan ng tao. No? Wa makaru wa makarallah. Kung kayo'y magpaplano, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay magpaplano din. Kung masama ang iyong plano, alhamdulillah, hindi ito mananay ang, sa plano ng Allah subhanahu wa ta'ala. Siya ang the best planner, ang Allah subhanahu wa ta'ala. So makikita natin ang sitwasyon ng mga kamusliman na kaipit siya sa likod at sa harap. Sa pagtataksil ng mga Bani Quraiza, kapag tumulong ito at mayroon sa harap, subhanallah, ito ang magiging kadiliman o katapusan ng mga kamusliman. Pero hindi alam ng mga bawat ito ang side na mayroong hinukay ang Prophet sallallahu alaihi wasallam. At ang hukay na ito, of course, ito'y depensa lamang sa mga labas, hindi depensa sa mga Quraiza dahil hindi sila dadaan dapat kapagkat ito ay nasa loob ng Madina at sa, sa likuran lamang ng mga kamusliman na kung saan nandoon nagbabantay sa hukay na ito na inaantabayan ng dumating ang mga kaaway mula sa labas ng hukay na ito, no? So alhamdulillah na ipakita rin natin dito na marami ang nangyaring miracle. Nakita natin ang sitwasyon ng kamusliman, even nagutom, even nahihirap, talagang ginawa nila ang lahat ng paraan, mahukay lamang ito. Ito ang tsansa ng mga kamusliman, kailangan magampanan nito. Kung hindi, ito ang magiging kadiliman ng kanilang buhay. That's why sa kanilang pagtutulong-tulong ay nagampanan hukay nito at ang hukay na ito ay malaking depensa sa kanila bilang ito'y tulong ng subantala na pina-embrace niya si Salman al-Farisi at gawin niyang kasangkapan para maituro ito. Ito'y mula sa Allah subhanahu ang lahat ng tulong at lahat ng nangyayari ay mula sa Allah subhanahu wa ta'ala. No, sa tingin man natin ito'y masama mabuti, ganun lahat siya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Walang mangyayari sa mundo na hindi ito pinahintulot ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ngunit ang lahat ng ito, kung titingnan natin masama mabuti, ang lahat ng patutungan nito ay may mga wisdom na ito'y makakabuti sa tao kung nalalaman niya lamang at pinag-aaralan natin ang palatayan kung ano, bakit mayroong ganong kaparusaan, bakit mayroong pagsubok na ganitong kahirapan, ang lahat ay may wisdom at kung ipoconvert mo ito, titingnan mo ang nasa likod nito, lahat ay mabuti ang resulta nito, lalo na pagdating sa pananampalataya o spiritual na mga gawain o spiritual na sabihin natin spiritual na anyo na kung saan anong resulta mayroon ng mga ganitong pagsubok, pasakit, paghirap ay mayroon ito. Of course, sinubukan sila dito ng Subhanahu wa ta'ala. At alam natin, ang pagsubok ang siyang dahilan upang mapanapit tayo sa Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala. At ang pagsubok ang siyang dahilan upang gawin natin gininto ang pagkakataon upang mapanapit tayo sa Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin, ang pagsubok o pagpapahirap, ito hindi tinatawag talaga na masama. Ito titingnan natin, mga masasamang pangyayari. Ngunit ang salikot nito, kung alam natin ang pag-aaral dito, alam natin kung paano magiging mabuti ito, ito ang dahilan na ang mga masasamang nakikita natin ay mabuti pala ang nasa likod nito kung alam natin ito. At ang dahilan upang matuwa at mapalapit tayo sa Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala dahil lamang sa mga pagsubok na mga ito. So alhamdulillah, inshallah ipagpapatuloy natin sa susunod na serye sa Baitul Ahsad, ang part 3 natin. Ito ang naging part 2 natin, inshallah. Dito tuloy natin ang Baitul Ahsad na kung saan ay napakatinding hirap ang dinadanas dito ng mga kamusliman bilang pagsubok nila sa Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala. Pero alhamdulillah, dahil hindi sila lumabag, hindi sila sumaway sa Prophet sa Islam, so makikita mo, hindi sila pababayaan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So makikita natin, kung sila ay nagapi sa Baitul Uhud dahil sa kanilang paglabag, pero mula noon hindi na sila lumalabag, mula naman noon ay hindi sila pinatikman ng Allah subhanahu wa ta'ala ng kaparusahan ng pagkagapi sa mga kaaway. Palagi silang tinutulungan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Tanda ito na kapag ang isang Muslim ay halos sumusunod sa Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, tayo tutulungan ng Allah subhanahu wa ta'ala na magtagumpay sa mundong ito sa kabilang buhay. At alam natin kapag sumusuway tayo, ay may kalakit na kaparusahan. At ang kaparusahan nito, alhamdulillah, kung tinatanggap na ito, ito naman ang siyang magsisilbing kabayaran natin sa ating mga mali at sa kabilang buhay ito'y magiging malinis na. Ayon ito, sa mahal na Propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wagradahun alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulillah. Subhanaka allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jazakumullahu khairan. Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah
Allahu, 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 Allahu.